Hair glow up starts right here. Don't miss this game-changing tips. Smooth skin hydrates aloe vera gel. 1 teaspoon. Moisturizing properties to give lack of moisture. Coconut oil. 1 teaspoon. Maganda ito sa ating balat na minimaintain nito ang lack of moisture, hindi basta dry at kailangan nito ang ating kutis. Pangangalagaan nito dahil na rin sa mga benefits na ating ilalagay. Nourish nito ang ating balat dahil mayaman sa antioxidant at nagiiwan ng young at looking skin. Reducing dark spot and promoting a golden glow. Turmeric powder, peach lamang po. Nagko-contribute to ng premature aging, nagre-reduce ng appearance of age spot at wrinkles, na mas kailangan ng balat natin na hindi basta magdadry at pinapangalagaan nito laking tulong lalo na yung mga dala. Bibigay whitens at hydrate at mas pinoprotektahan ang balat natin. Nag-neutralize ito sa balat natin at naglalak in moisture, preventing dryness, keeping the skin soft and smooth. Sesame seed, 1 teaspoon. Maganda ang dala nito para sa ating balat. Nagbibigay brightening at radiant complexion na mas pinoprotektahan at pinapangalagaan ang ating kutis. Mas pinoprotektahan nito ang balat natin, maiwasan ang palatandaan ng pagtanda. Sa paggamit nga, dahan-dahan lang natin itong ilinis, imas sa ating balat. 15 to 20 minutes, hayaan lamang ito. Nagbibigay radiant complexion at moisture na rin sa ating balat. Mabilis din itong magbigay brightening. Pagkatapos natin itong ibabad ng 20 minutes, banlawan. 2 beses sa isang linggo pwedeng ulitin. Thanks for watching, guys!